O, mag-love you ka muna kay tita. Love you, tita. Yung totoong love you, Kiss, tapos kiss mo pa ako. Hey everyone! Kamu? I love you. Kinakaan mo? Tapon na. Kain po ako Skittles, ganyan na po nangyari, Kinakagat po niya, tapos po, lalabas. Yuck, dirty po yung face niya. Nag-film po si tita po ng, anong nakita mo? Ayan, daming chocolate, yan, Tapos gulo pa ng bed ni tita, no? Huwag ka muna eat ng cake ng chocolate. Bukas na lang kung ano. Opo. Bukas po. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Saan ka nagpunta kahapon? Ay. Ay. Magbabay ka na. Awaya. Huwag mo po na sa bedsheet ni tita. Babay po. Eat po tayo, kamo. Eat po tayo. Ano po ginagawa mo po? Chocolate. Ano pong ginagawa sa chocolate? Po ate. Po ate. Hati mo po ano po? Sinong bibigyan mo ng chocolate? Ate. Sino bibigyan mo chocolate? Ate. Ate lang? Sino pa? Sino pa po? Hey, guys. Ano sasabi mo sa kanila? Ano sasabi mo sa mga nanonood? Mag-toothbrush po. Ganon. Open chocolate. Asan toothbrush mo? Open chocolate naman lagi. Nakalala ko. Asan mami mo? Mami ko po yan po, Pangit po, Ganda po kami, tita po. Baho naman kayo. Hindi naman po. Ligo naman kami. Ano panligo natin? Lux. Lux. May lux ka na din. Open to. Open. Mamaya yan, caramel. Sa atin na lang Nagbay yan. kami ng Lux kami. Huwag mo nang bigyan sila tito ng caramel. Atin lang yan, no? Magbabay ka na. Bye, guys. Magbabay, guys, ka na. Guys, open kita. Open, tita. No. Anong red, blue? Nang with blue. Red, blue. Colors. Kulay. Wow. Tita, pati. Mag-love you ka muna kay tita. Love you, tita. Yung totoong love you, Kiss, tapos kiss mo pa ako. Ay, yuck! Punas mo muna yung bibig mo. Linis-linis. Tapos love you, ganon. Tapos mag-love you ka kay tita. Tapos kiss mo pa ako. Hindi laway Tapos, naman. hindi ikaw ang may laway. Kulit. Love you. Tita, no, David. Nagbablog nga tayo, Paano? No, David blue. Ano tayo manonood ng red, blue kung nagbablog tayo? Sabi mo, magbibideo, YouTube. No, David No. ice cream. Ice cream na red, blue. Anong color ang alam mo? Red? No, ice cream. Sige, magbabay ka sa kanila. Bye-bye. Nood ko muna. Ano sabi mo? Bye-bye, ingat. Mag-love you ka pa. Love you. Love you all ka mo. Love you all. Hey guys! So, today is Friday. Holy Friday na. At, mag-isa ako dito sa bahay kasi may work ako tomorrow. Ayun. Kaya hindi ako nakasama papuntang Ilocos. Uwi dapat kami sa Ilocos kasi nga dumating na si papa ko. Kaya lang yun. So, hopefully hindi ako ma-on call bukas ng hapon para makauwi ako. Sobrang traffic, guys. Sobrang traffic. Kasi dyan dito sa tapat ng bahay namin. Hindi naman yung paglabas mo ng bahay namin ay highway na parang may mga dadaanan ka pang 2 houses. Ayan. Para ma-reach mo yung highway na ganyan. Yun. Sobrang traffic. Alas 12 na kagabi, traffic pa din. As in yung hindi umuusad yung mga sasakyan. Tapos, nakita namin sa post ng Top Gear na, na hanggang Tiplex pala yung traffic na yan. Ay, naku, sobra. So, ang daming pupuntang Baguio. Kasi, tas dito sa malapit kasi sa amin, ito na yung, sa next town dito sa amin, ito na yung papuntang
dalawang daan na papuntang Baguio, Marcos, tsaka Cannon Road, tapos papuntang Ilocos. So, talagang nagba-bottleneck yung mga sasakyan dyan. Ay, nako, sobrang traffic. Kaya, buti na lang nakalis sila papa ko ng madaling araw kanina dito. At alas 2, mag-alas 3 na kanina. Hindi na traffic. So, hopefully, hindi kami matraffic ngayon kasi pupunta kami ng Villasis, Urdaneta. Magbibigay ako ng padala. Papadala ko yung mga padala nung mga galing Canada na friends ni Papa. So, ayun guys, I'll see you guys or I'll talk to you guys later. Bye-bye. Hey guys, so nakabalik na kami from Urdaneta. First thing kasi pumunta pa kaming Manawag, hinatid namin yung sila mama ni Mac tsaka yung mga tita niya. So, nagsimba pa sila doon and we went to Urdaneta, tsaka kaming Urdaneta. Akala ko, gusto ko pa din pumunta SM, sabi ko nung meet ko, mag-meet na lang kaming SM para mabigay ko yung padala nila. Yung pala, close ang SM kasi nga Holy Friday, oo nga naman, close lahat, pati Magic Mall, ang open lang Greenwich and Jollibee. Gusto ko pa man din mag-grocery kasi ngayon lang yung off ko na, kasi bukas may duty ako. Sunday, baka umuwi ako ng Ilocos. So, wala talaga, mahirap ang magsingit sa sked. So, ayun guys, traffic pa din, pero hindi na siya kasing heavy ng traffic yesterday na hindi talaga umuusad yung mga sasakyan kahapon. So, I'm expecting Sunday maghapon bonggang na naman to. Pa-Manila naman ang mahirap. Bonggang traffic na naman. So, ayun. Maglilinis pa ako kasi binili tong bahay sa akin ng gulo. Tapos mga labahan ni mama, tutupi ko pa. Let's see kung makakapaglinis. Ang gulo na naman. Grabe. So, ito guys, ang aming hallway. I will be getting some of the clothes na nilagay namin. BIlena. Can you see me? Can you see me now? Ang gulo ng buhok. So sorry. Dami kong naglaba kasi ako ng mga linen ko yesterday. So ayan, tsaka yung uniforms ko. Kunin ko muna itong ibang laba. Be your lover and be your friend. Ay! Oops. Lagi ko na nga lang dito sa basket. Wait lang guys, hirap na talaga ako. Hirap na ako. Pero sa mahangin ngayon kahit mainit. At least, diba? May hindi masyadong mainit. Pero mainit pa din. Pero at least, hindi masyado. Ayan. So, I'll talk to you guys later.
mag-review ako ng lipstick kasi yung lipstick dati na nireview ko, yung liquid lipstick ng BIlena, hindi ko siya na-upload, unfortunately, because of some circumstances. Ayun, ewan ko, pangit yung clip, tapos hindi wash out yung color niya. Hopefully ngayon hindi siya wash out. Ang pale ng mukha ko, fairness. Tapos yun, nag-BB cream lang ako, kaya hindi masyadong yung mga blemishes ko, but it's okay. That's my skin. So yun. So, yun lang pang video yung film ko. Hopefully, maka 3 or 4 man lang ako today. Kasi, na to, pahapon na. So, let's see. I'm gonna start now. Bigla akong nagutom, guys. I-edit ako ng Matawagan si papa ko kasi video ko. Ingay. Ano ako ng ano ba to? Cheesy bread. Garlic cheesy bread from Greenwich. Hindi na siya mainit. Kasi kanina pala. Before lunch na binili namin. Kaninang 11 pa. Ay, gutom ako sa kakakwento. Kumawa kasi ako ng kwentuhan time. Matatawa kayo sa kwento ko. Nagbe-bleed na siya. Yung lipstick ko nag-bleed. Nire-review ko din kasi itong lipstick na to, guys. So, if you want to see the review, and nagutom ako. Sobrang gutom ako. Kasi nag-transfer din siya, oh. Oh my God. Hey guys, naputol kanina yung vlog ko kasi lubat na ako. So, ayun, nag-charge muna ako and I already finished filming a lot of videos. So, hopefully, makapag-upload ako according to the internet. Ayun, ang early ng half ng face ko kasi kakatapos ko. Actually, hindi pa ako tapos. Ito-transfer pa ako ng funds ko doon. Kasi na-full na yung card ko. Kaya, kailangan mo na mag-transfer. Di ko pa tapos yung review ko ng makeup remover. So, comparative review siya. Hindi siya yung single review lang. Comparing. So, yun. Kasi, na-review ko na din yung lipstick. Paggabi na. Alas, just na ata. So, ayan guys. I-end ko na din tong video ko. And, I hope you watch out for those videos. Yung mga review ko. Ang dami kong ni-review. Ilan ba? 1, 2, 3, 4 products ang ni-review ko. Yung dalawa yung comparative. So, I hope nagustuhan nyo the way I review products. Tsaka kung gusto nyo para makita ng more reviews, please comment down below. At tsaka mag-thumbs up kayo sa mga videos na yun. And yun, nag-film din ako ng kwentuhan series ko. So, watch out nyo yun kasi medyo sensitive yung issue ng kwentuhan ko. Sensitive na nakakatawa na nakakapanggigil. I hope you watch out for that. So, i-close ko na tong vlog ko, guys, kasi I also need to do some things na mag-edit na din ako tsaka para makapag-upload habang wala pa akong kasama dito sa bahay. So, I'll see you guys in my next video. Bye!